Okay, Teboy ng Pila-Pila. Binangon na Rizal kontra Andro ng Quezon City. Tagang! 1-0 agad tayo. Namang sila Andro ng Quezon City. 1-3 lang. One stop tayo, one stop. Gandang labanan to, skills to skills. Sablay. Okay, kay Kuya. One stop. One stop tayo, one stop ha, one stop ha. Skills to skills lang. Oo, skills to skills talaga. Paul, up to ilan tayo? Up to 5 lang tol, up to 5. Wala pa tumilaw ko eh. Luis Andro, Quezon City kontra Teboy. Uy, tinirahan. Push. Okay, mapunta ang bola. Kaya Teboy na. Mapacheck ano, one stop na ni. Wala. Sablay. Sablay. Quezon City. Sablay. Okay, magpunta ang bola kay Chris Teboy. Kontra Andro ng Quezon City. Ay, isang Teboy. isang buo na yan. Sablay. Isang buo na yan. Okay, Luis Andro. Audrey. Sablay, okay. Ayan na, Quiz Teboy. Teboy. Quiz Teboy. Quiz Teboy. Bawi yan, idol. Oh! Oh! Tinira. Bagang Sablay. Walang shock, walang vice tripan. Ganda ng laban. Skills to skills Eh, lang. talent sa talent. Kuya Teboy, Pila-Pila Rizal. Yung kalaban ni Kuya Teboy, si Kuya Andro ng Quezon City. Huli. Teng. Uy, Sablay. Mundo. Kapero. Oh, tsaka dyan. May nagdadasal yata. Wow! Score. 2-1. 2-1. Tuwan tayo, tuwan ha. Laman si Kuya Andro ng Quezon City. Okay. Gago, ganyan talaga kung pinakala ko namin madilim yung ano. Bang bang. Sablay. Oh, outside tayo dyan. Ano score? 2-1. Lamang si Kuya Andro ng Quezon City, mga kuys. Tuwan tayo. Uy, sablay tayo dun. Tuwan pa rin, tuwan ha. Ano yung mga kabayo? Tangin sila ng simentado. Ano yun? Ano, ulan?
Tuwan tayo, tuwan. Laban kayo sa City, mga kuys. Ball 2. All 2. All tayo, all two. Tagang! Score! 3-2. 3-2, 3-2. 3-2. Oo, di ba? May tag-score tayo sa Gedli. Shoutout kay Kuya. Uy, galing oh. Laban nila. Makos, ganda ng laban. Talagang talent sa talent tayo dito. Oh. 3-2 pa rin tayo, 3-2 ha. Labang pa rin po ang Quezon City, Luis Andro. Tagang! Score! 4-2. 4-2 tayo, 4-2. Uy! Ayan, penalty ulit. Meron. 7 ball. Tuloy. Continuous tayo. Okay, back to the ball game. 4 tayo. Lamang pa rin po si Kuya Andrew ng Quezon City, mga quiz. Kontra Quiz Teboy ng Pilipila. Tablay. Penalty. Eh, mga laban. Talent sa talent talaga. Score. 4-3. 4-3. Ooh. 4-3 pa rin tayo ha. 4-3. One stop na yun, idol. Tablay. Tira daw, Teboy, sabi ni Kuis. Wala, idol. 4-3 pa rin tayo, idol ha. 4-3 ha. Kalaban yung tinitira. Anim. Kapaul. 7 ball tayo, penalty. 4-3 pa rin tayo, 4-3 ha. Oh! All 4. Napi. Side bet. All 4. Side bet. Penalty. Nilagay lang. Score! 5-4. Pakahusay mo, idol. Salamat. Sablay. 5-4 tayo, 5-4. Ulit. Still yun. Still.
Ay, por tayo. Is Andro. Agang, score! 6-4. Penalty, penalty. Ayun o, tingnan mo. Ano, tira pa. Sablay. Uy, sablay tayo dyan. Naman pa rin po, Kuis Andrew ng Quezon City. Uy, grabe na Miss Quisteboy. Bumabang. Yan mga ano, Laro, sports lang. coach lang talaga. Penalty tayo. Bagang. 6-5. Score. 6-5. 6-5, 6-5. 6-5 tayo, 6-5. Naman pa rin po ng isa sa Kuya Andrew ng Quezon City. Penalty. Bang bang. Basket. Score. 8-6. 7-5, 7-5. 7-5 tayo, 7-5. Uy, pay! Call tayo dyan. Penalty, penalty. 7-5 lang, inulit ko 7-5 ah. Mali yung bagyo niya idol. 7-5 pa rin tayo. 7-5, 7-5. Lamang po si Andrew ng Quezon City kontra Teboy. Ikaw po kuya. Ay, hindi ah. Ganyan din. Susubok lang siya. Pangalawang laro niya pa lang. Basket. Score. 7-6. 7-6 tayo, 7-6, 7-6. Uy, sablay. 7-6 tayo, alam mo pa na isa, Kuya Andrew. Galing nun. Ano yun? Pag naagaw, once na pag naagaw, matik na yan. Oh. Magaling sa mundo, si Kuya ano, Andrew. Patay. Uy, sablay tayo dyan. 7-6 pa rin tayo ha. Basket, all. Palakad na oh. Mga dalawang kardero, takay. Penalty. 7 tayo ha. Agang, score. 8-7. Lamang health. Penalty, 8-7. Basket tayo dyan, score. All 8. All 8. Chris Andrew ng Quezon City, penalty. Bagang, parang nilagay. Score! 9-8. Hurry. Bigat ni Teboy.
Score. All 9, all 9, all 9. All 9. Sabi na mapag-ulan. Oo. Ano yung pag-umulan tuloy? Matigas talaga. Walang matigas. All tayo. All 9, all 9. Penalty tayo, all 9. All 9 tayo, penalty kay Andrew. Magang. Score. 0-9. 0-9. Okay, 0-9 tayo ha, 0-9. Lamang si Kuya Andrew ng Quezon City. Shoutout kila tatay doon, Emang Vlogs, tsaka George Coco, Julian, tsaka Kuya Sian. Uy, napakahusay nun. Foul, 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 foul. Foul, foul, foul. Oh, score! All 0. Penalty, penalty. All 10. Penalty. Chris Andrew. Magang. Score! 1-0. Lulumbay na. Tiring mo ah. Galing yung steal mo. 1-0 tayo ha. Foul! 1-0, penalty Kuya Andrew na Quezon City. Oy, please Kuya. Gandang sumundo tiga ano, Andrew. 1-0 tayo na. Tatadyakan ito sa gitna. Basket, score! All 1. Last one. Last na si Keboy. Olas na eh. Olas tayo, olas. Olas! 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 Mga kaibigan! Olas! Baka buwasak ko na! Olas! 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 Quezon City versus Pila. Panting patahimikan. Oy! Ayun na! One stop! One stop yun! One stop! Ang galing mo no! Grabe umagaw no! Napakalimit mo! Andrew! Quezon City! Shoutout kay Garcia! Lupit ng pambato mo! May tuyo daw oh! Narinig sa Gedli mga kaus ha! One stop. Olas ha! Ayun na! Foul
Galing tayo dyan. Penalty pa na post. Kuya Andrew ng Quezon City. Ayan na! Penalty! Olas! Penalty! Cash out o Asin! Baga! Nice game! Laki boy, laki boy. Maganda yung laban, napakaganda. Shout out. Shout out. Maganda score. Dash out. Leg tawa. Shout out! Leg tawa. Leg tawa. Nakahusay.